Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng course using Educ8.ph. So, nandito tayo ngayon sa dashboard and click on sa upper left corner ang My Courses. Click on that and mapupunta kayo dito. So, dito pwede kayo makapag-search ng courses na kukunin nyo using the search button. At pwede nyo rin tignan ang mga categories kung saan kayo maghahanap ng course. So, scroll down at makikita nyo ang Add a New Course button. So, click on that, Add a New Course. Dito, pwede nyong mailagay ang mga detalye ng inyong course. So, sa course full name, lalagay ko muna is sample course. Sample course. So, pwede nyo yan ayusin. So, sa course category, kung saan nyo siya i-categorize, kung sa primary, middle, senior, or iba pa. So, ngayon, ilalagay ko siya sa courses demo. Course visibility, pwede nyo ipakita or itago muna ang course nyo habang hindi pa siya handa. Pipindutin ko ang hide. Course start date and course end date. Pwede nyo ilagay din. So, sabihin natin magsisimula ang aking kurso ng August 18 at magtatapos ng December 20. Pwede nyo rin lagyan ng course ID number. Ngayon, pwede nyo tong dito sa baba, pwede nyo mailagay ang course summary. Ilalagay ko ang course na ito ay sample lamang. So, pwede nyo siyang lagyan ng picture ang course nyo. Just click here sa add at pwede na kayo makapag-upload ng file. Ngayon, sa course format, pwede nyo damihan ng sections ang inyong kurso, ang format ng topic. Sa appearance, ayan. So, marami kayong pwedeng i-edit dito. Ngayong tapos nyo nang lagyan ang mga necessary details ng inyong kurso, pindutin ang Save and Display. At eto na siya. So, currently, wala pa siya naka-enroll. Ito ang mga topics. That is how you make a course using Educ8.ph.